Hello everyone. Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula Grade 7 hanggang Grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Kung gusto mong mag-advance learning mula first quarter hanggang fourth quarter, kompleto na yung topics natin, feel free to visit our playlist. Okay? Let's get it started! Magandang araw, mga minamahal kong grade 7 learners! Sa video na ito ay igaguide ko kayo sa inyong learning task number 1, week 4 ng inyong mga module. Sa previous video ay itinuro ko sa inyo kung ano nga ba ang algebraic expressions. Kung hindi nyo pa napapanood yon, i-click nyo na lang sa taas or hanapin nyo na lang sa playlist natin para alam ninyo kung ano nga ba ang mga algebraic expressions. Okay? So, dito sa module 4 ninyo, addition and subtraction of polynomials, pwede lang kayong mag-add or subtract kapag similar yung mga algebraic expressions. Dito naman sa learning task 1, ang gagawin nyo lang dito, find the value of the expression given the value of the variables. Kasi magkakaiba yung kanilang mga variables. As you can see, meron tayong x, y, hindi natin yan pwedeng i-add dito sa x lang. Kailangan pareho silang x, y, or kailangan pareho silang x. Disclaimer lang mga anak, pinapalitan ko yung ibang given upang sa ganun ay subukan ninyong isolve yung mga nasa modules ninyo. Kasi mas magandang matuto kapag kayo mismo yung magsosolve. Okay? Iga-guide ko lang kayo, gayahin ninyo yung pag-solve ko para masundan ninyo. Dito nga sa number 1, we have 3x plus 5. At sabi ko nga kanina, hindi kayo pwedeng mag-add na merong x dito tapos yung 5 wala. So ang gagawin nyo lang dito, papalitan nyo lang yung x ng positive 3. Kasi x is equal to 3. So ganito lang yon Times yung x, palitan nyo ng 3, which is what we call substitution. I-substitute nyo lang. So, kung 2 yung sa inyo, 2 yung ilalagay nyo dito. Okay? Plus 5. And then, isimplify nyo na. 3 times 3 is equal to 9 plus 5. And then, 9 plus 5 is equal to 14. Ito na yung answer niya, 14. Hindi natin pwedeng i-add ito, pero kapag meron tayong given na value ng x, pwede ninyong i-add. Kaya ang magiging sagot niya is positive 14. Okay? Dito naman sa number 2, meron tayong given na 5xy plus x minus 4. Ang x is negative 4 at ang y naman is negative 5. Ganito lang yon That is 5 times ang x is negative 4 So, kung ano yung given sa inyo, yun yung ilalagay ninyo dito. Times ang y natin is 5 plus ang x is negative 4. So, maglagay always ng parenthesis and then minus 4. Alright? So, ito na yung bagong ng expression. Then, isimplify na ninyo. 5 times negative 4, ilan yon Negative 20. And then, negative 20 times 5 equals negative 100. Bakit negative? Kasi pag nagmumultiply kayo ng magkaibang sign, di ba negative? Napag-aralan nyo na to nung first quarter. Plus negative 4 minus 4. Okay. O so dito, meron tayong negative 100 plus negative 4. Addition rule, kapag magkapareho ng sign, i-add natin. So, 100 plus 4 equals 104, and then kopyahin yung signs nila, that is negative. Minus 4, kopyahin ito. And then, ano ulit ang rule natin sa subtraction of integers? Keep, change, change. Maalala nyo pa ba yun? Keep natin yung negative 104, change natin yung operation magiging plus, change natin yung 4 magiging negative 4 meron na tayong negative 104 plus negative 4. Magkapareho na sila ng sign, so pwede na natin silang i na dalawa. 104 plus 4 equals 108. Then, kopyahin yung sign nila that is negative. So, ganito ang gawin niyo dyan sa number 2. Okay? Next, dito naman sa number 3. O, oh, bonus nyo na to. So, 6ab minus c all over abc. Ang a natin is 5. Ang B natin is 3 at ang C naman natin is 10. So that is 6 times, ang A natin is 5. And then yung B is 3. Okay? Minus, yung C natin is 10. Kaya 10 dito. All over ABC. So that is equal to 5 times 3 times 10. Then simplify. Unahin muna natin itong tatlo. 6 times 5 is equal to 30. 30 times 3 equals 90. Then kopyahin yung minus 10. Over, 5 times 3 equals 15. Times 10 equals 150. Nasundan? And then, 90 minus 10 is equal to 80 over 150. Reduce to lowest term, ano yung pwede natin i-divide both kay 80 at saka kay 150? That is 10. So, i-divide natin both by 10. 80 divided by 10 is equal to 8 over 15 divided by 10 is equal to 15. Pwede pa ba itong i-reduce to lowest term? Hindi na. So, the final answer is Next, dito naman tayo sa number 4. We have 3 times xy plus 8. Ang x is negative 6 at ang y is negative 1. O, pinalitan ko yung value dito ha. Pero ganito ang gawin ninyo. So, meron tayong 3 times ang x is negative 6 times ang y natin is negative 1. May equals dito, negative 1 plus 8. Then, maglagay ng parenthesis. So, unahin muna natin yung nasa loob ng parenthesis kasi pendas tayo. So, we have 3 times negative 6 times negative 1. Pag magkapareho sila ng sign, magiging positive kapag multiplication. So, that is 6 plus 8. And then, 6 plus 8 is equal to 14. 3 times 14, Ilan yon? 14 times 3 is equal to 42. So, 3 times 14 is equal to 42, meaning to say the final answer is positive 42. Lastly, dito naman sa number 5, we have 2x plus 5 over 3x minus y. Ang x is negative 3 at ang y naman is negative 8. So, we will have 2 times ang x is negative 3 plus 5 Over 3 times ang x is negative 3 minus ang y is negative 8. Okay? So, careful kayo sa mga signs ninyo. Maglagay kayo palagi ng parenthesis para hindi magkamali sa signs. And then, simplify. 2 times negative 3 equals negative 6 plus 5. Over 3 times negative 3, pag magkaiba ng sign, negative. Kaya, magiging negative 9 minus negative 8. And then simplify. We will have negative 6 plus 5. Pag magkaiba ng sign, anong addition rule natin? Subtract. Then copy the sign of the greater number. So 6 minus 5 is equal to 1. And then kopyahin yung sign ng mas malaking number that is negative. Kaya negative 1. Okay? Over negative 9 minus negative 8, subtraction rule tayo, magkikip, change, change tayo. i natin si negative 9, change natin yung operation sa addition, and then, yung negative 8 magiging positive 8. Proceed to addition rule, pag magkaiba ng sign, isubtract ninyo. So, kung hindi nyo pakabisado yung mga operations on integers, balikan ninyo yon kasi mahihirapan kayo kapag hindi nyo kabisado yung mga rules. So, dito, kapag addition na, di ba, pag magkaiba, subtract ninyo. 9 minus 8 is equal to 1. Tapos, kopyahin ninyo yung sign ng mas malaking number. Mas malaki si 9, ang sign niya is negative, kaya negative 1. Okay? Then, negative 1 divided by negative 1, that would be equal to positive 1. Kasi negative divided by negative equals positive. Kaya, ang final answer is positive 1. Nakuha ninyo? Kung gusto ninyong panoorin yung mga susunod na learning task, i-click nyo na lang sa end screen or hanapin nyo na lang sa playlist natin para malaman ninyo kung paano mag-add ng algebraic expressions. Kung nakatulong ito sa inyo, please do like this video at mag-comment na rin kayo sa baba. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!